is the story of Kamlon Haji Iangsa, the second eldest son of Haji Iangsa, the commoner ordained by the Sultan of Sulu as the Panlima of Luok Sulu. They had been the target of persecution by other Panlimas due to power struggle. The crime of cattle rustling committed against them that caused the tragic death of Kamlon's eldest brother aggravated the conflict. Konsyal Kamlon, ikaw na nga ang bahalang magpapasensya sa kapilya ng mga kadalagaan ko. At siya nga pala, ipinakikilala ko sa iyo ang aking anak, si Adyuria, at ang aking pamangking si Nursa. Karangalang kumakilala ang kapares niyang kasing ganda ng liwanag ng buwan. Karangalang kumakilala ang kagaya mo. May gintong layunin sa kanyang mga kababayan. Kamusta ka, Nursa? Mabuti naman sa awa ni Alan. Dato bang kaya? Bakit kung ako'y nagagawin sa laing-laing, ay hindi ko nakikita ang Marilag mong dalaga? Kasi sa Maynila ako nag-aaral. Summertime vacation namin. At andito ako ngayon. Dinadala ko si Ama. Dato bang kaya?
Kung mamarapatin po ninyo, mari po bang makadalo sa inyong malindog na tahanan? Kunsyal Kamlon, sa lahat ng oras, bukas ang aming tahanan para sa inyo. Maraming salamat po kung ganun, Hajuria. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. Musa. Mukha yatang masama ang tama siya ni Kunsihal. Mukha yatang napapaibig mo na siya. Tama ka na nga dyan. Ikaw kasi. Ay na, ama. Kamlon. Bakit pati, ma? Tila yata nabibihag ka ng magandang dilag na bago mong kilala. Ang tinutukoy mo ba si Hajuria? Yun na nga. Hindi pa naman. Baka sakali sa ibang araw. Fatima, sandali lang, baka kailangan ako doon. Sa ginawang diskurso ni Kamlon, ay tila kayo raw ang pinatatamaan. Ang akala ko, ang matagal lang alita namin ang kanyang ama, ay binaunan niya sa limo. Yung pala hindi pa. At muli niyang pinag-aalam. Jong, kilala ko si Kamlon. Siya ay mapusok at matatag. Marahil ay gusto niyang ipaghiganti ang ginawa mong panlalamang sa kanyang ama. Kapag muling ginising ni Consul Kamlon, ang matagal nang nahihimbing na alita ng ating mga angkan, ay mapapilitan akong gamitin ang aking kapangyarihan bilang alkalde ng bayang ito. Maraming paraan ng pagpatay sa isang sisiyo. Ale, pwede pong magtanong? Oo. Ito ba'y laing-laing? Dito nga ho. Sa babahin, dato bang kaya? Diyan lang ho, malapit na ho. Ah, salamat. Naligaw yata tayo. Wala pa ako nakikitang dilag na kasing ganda ng liwanag ng buwan. Ay, yung babaeng nakasalubong natin doon kanina. Ba, hindi yun. Pero wala ka bang naamoy na halimuyak sa bahay na yung Kamlon? Maaaring may maamoy ka sapagkat maraming bulaklak ang mga halaman sa atin na. Kamlon, may kasabi na matatanda. Kung saan raw masusumpungan ang pinakamagandang radyo, ay naroon ang pinakamagandang paraluman. Aba, teka. Mayroon na tayong mapagtatanungin ngayon. Tayo na. Maganda umaga po si El Camlon. Maganda umaga naman, Rosa. Nasa ang pantahanan ni Hajuria? Auntie Toho, maraming salamat kung si El Camlon. Hindi niyo binigo ang paghihintay ni Hajuria. Bakit, Camlon? Matagal mo na siya kilala. Hajuria, nandito si El Camlon.
Ikaw pala. Tuloy kayo. Ops, dali lang. Akin na yan. Maghintay kayo riyan. Kunsyal Kamlon, mabutin dapat siya kayo dito sa amin. Upang sundin lamang ang utos ng puso. Dato bang kayan? Tanggapin po ninyo ang nakayanan ko bilang pakilala na kagandahan loob ninyo sa akin. Salamat, Kunsyal. Mahirap tumanggi sa biyaya ni Alang. Kunsyal Kamlon, maiwan ko muna kayo sandalit, harapin ko inyong mga kasamahan. Maraming salamat, Tursa. Dato bang kayan? Maaari ho bang makuusap ko ang maganda ninyong dilan? Sa lahat ng oras, Kunsyal, narin siya sa itaas. Tumuli ka. Ano na nga pala ang pangalan mo? Nurse, ha? Dito ka rin. Oo. Kapatid mo ba si Adjuria? Lento ka na. Teka muna, ang dahi-daan niyo. Paano kayo matatapos? Ang matalas ako naman si Bakil. Ganda mo. Eto na pala. Kunsyal Kamlon, tuloy muna kayo sa itaas. Tumuli ka na. Maraming hong salamat. Mabutit na pasyal ka. Hindi ba natural lamang si Sambinada? Kapag napupusuan niya sa magandang dalaga, ay, nilipo niya ito. Ah, ganun ba kadali yon? Ang akala ko ay pinag-iisipan muna ng matagal ang mga bagay na yan para masabi mong matatag at matibay ang kanyang layunin. Hajuria, hindi ko na maaari pagtagalin pa ang aking pag-iisip. Sapagkat kung pagtatagalin mo pa, ay maaari akong mabaliw. Hindi gawin na isang tausog ang ganyang kabilis na panunuyo. Ibang-iba ka sa kanilang lahat, Kunsyal Kamlon. Hindi ba may kasabihan? Mas magaling daw ang mabilis kasi sa makubad. Ganun ba yon? Kaya mo ako binibilisan? Maaaring ganoon nga. Ngunit hindi mo kumasisisi sapagkat ako'y may ibig sa'yo ng tapat. Hindi bang katapatang sinasabi mo eh, bulaklak lang ng dila? Sumpayin ako ni Ala kung ako'y nagsisinungaling. Ah, may pag-asa kaya ang ibigin ni Hajurias Kamlon? Bakit naman hindi? Pambihira ka. Hanggang sa muli natin pakikita, Hajuria. Sana ingatan mo ang alam ng aking pagmamahal sa iyong puso. At ano naman ang ginagawa niya sa Laing-Laing? Sa palagay ko po, Alde, lumiligaw sa magandang anak ni Dato Bangkayan. Laing-Laing. Kung ganun madadalas ang tungo niya sa nayong yon. Awad! Opo. Kunin mo yung angako. Opo. Ayun, Sina. O sige na, Sol. Dito na lamang ako. Bukas na lamang tayo magkita. Hey, Kamlon. Pabis na kami. Saan kayo pupunta? Nangunguha ako ng niyog. Siya, ma? Wala rito. Ando sa gubat. Paalam mo na, Ina. Hahanapin klas siya, ma. Ama! Ama!
Alam kong darating ka, anak. Ama, nagpilit akong hanapin kayo sapagkat nais ko sa inyo ang suliranin ang puso. Huwag mong ituring na suliranin ang tungkol sa puso sapagkat madaling malutas yan. Alam mo, anak, kasalukuyan kong sinusuri ang bisa na agimat na taglay ko na ibinigay sa akin ng isang matandang lalaking Indones. Itong pakatandaan mo, anak, itong anting-anting na ibibigay ko sa'yo ay maglalayo sa'yo sa tiyak na kapahamakan. Gamitin mo lamang ito sa mga inaapi at magkakaroon ka ng pambihirang lakas, tapang, liksi, at biyayang matunugan ang anumang kapahamakan na kaabang sa'yo. Sige, anak, isuot mo. At ito'y ilagay mo sa iyong bewang. Maraming salamat. Pakatatandaan ko yata niya, Mahaji. Alam mo, anak, si Fatima ay naipagkasundo ko na sa kanya ama para sa'yo. Kaya wala nang problema dyan. Ngunit si Hajuri ang mahal ko. Anak, ang iyong ama ay nakapangusap na. Kamatayan lamang makakasira niyan. Mahal mo ako, at hindi mo ako gustong mapahiya. Opo, ama. Disundin mo ako. Ngunit, ama, paano kung si Fatima na mismo ang mayo sa akin? Paano yun? Kung magkaganon, disundin mo na ang gusto mo, labas na ako. Salamat. Masama. O, ano ngayon, Nasol? Lahat ko lang siya po ito. O, sige. Apo Udom. Salamat ho. Sige. Tayo niya. Masama ang sakit niya. Oo nga eh. Grabe ang sakit niya. O sige, salamat ha. Lakad na tayo, Padong. Anong nangyari sa'yo? Ewan ko, Fatima. Para siyang matanda na kung paano eh. Ha? Sabi nga po, Udong, baka raw siya natampal ng masamang hangin. Ang ibig mo sabihin eh. Oo. At hindi na raw sa gagaling sa sakit ng niyan. Habang buhay, ganyan na siya? Oo, inutil na. At hindi na raw manunumbalik pa. Ang dati niyang makisig na anyo. Kawawa. Kaya, Fatima, ako na nagsasabi sa'yo. Para sa iyong kabutihan. Kalimutan mo na si Kamlon. Umahanap ka na ng iba. Sino na yung... Higit ko... Ang kahabag-habag na kalagayan ngayon. Sa pagkakam ko, higit niya akong kailangan. Sabi mong sabi, handa ka sa inyong kaligayan. Oo. Oh, bakit ako? Kung nga lang, buhay ko, magiging parang kagagaling niya. Ibibigay ko. Fatima. O sige. Mahal. Ibang abulari. Siya. Ah.
kasama ako. Ruwag! Huwag na. Alay pa punta namin. Baka gabing kami. Hindi ka na, Kamlon. O sige, bahala ka na sa kanya. Ha? Bakit? Malayo na ba tayo? Malayo na tayo. Kaya pala nangali ang leko sa kaganoon eh. Mabuti, hindi ka natuluyan. Oo nga. Teka, tila yata nasira ang palabas natin ha. Hindi. Panuwala ang panuwala nga eh. Kaya lang, mahal na mahal ka pala nun eh. Yan nga eh. Nasun, maaari bang tulungan mo ko sa problema ko? Tinutulungan naman kita. Oo nga. Pero gusto kong ligaw mo si Fatima. Ano? Hindi maaari yun. Pero hindi na kung kagustuhan ko eh. Kung ayaw mo, hindi wag. Pambihira. Patay ka muna. Sige na nga. Yan ang gusto ko sa iyo eh. Siya nga pala Nasul. Pumunta ka nga pala sa munisipyo at baka may mahalagang bagay naghihintay sa akin doon. At ako naman idadalo sa lain-lain. Araw ng dalaw ko ngayon kaya, Julie. Ha? Ganun ba? Ah, sige, salamat ha. Ah, yung pisco. Oh, lakad na ako. Bakit ka malungkot? Hindi pa man ako tinutugon ng aking sinisinda. Sa palagigay ako'y biluna. Bakit mo naman nasabi yon? Ha, Julia? Eto na ang kutsara niyo. Salamat, ha. Ima. Sapagkat para sa ama kong Haji, ako rin pakakasal niya kay Fatima. Fatima? Sinong Fatima yon? Anak ng kanyang kaibigan, Datu. Bakit naman ganon? Sapagkat ako rin ay pagkasundo na niya. Ang pagluha mo ba niya nagpapahiwatig? Na ikay nagdaramdam? Pagkat kay Mihimi? Noon pa man, Kamlon. Umiibig na ako sa'yo. Nang sandali, hawakan mo ang nalalamig kong kamay. Julia, huwag ka malungkot. Hindi tutulutan ni Allah na paglayo niya tayo. Nananalig ako, may kayo para sa akin. At ako'y para sa iyo. Nananalig din ako. Tanging kamatayan lamang makapaglalayo sa ating dalawa. Aalis na ako. At sa aking pagbabalik, aangkinig kita kahit anong niya. Aalis na ako. Bakit ka rin? Mukhang nagmamadali ka at papatay ka yata ng tao. Asan si Kablan? Wala na siya. Kanina pa nakaalis. Siya, Julia! Nasa itaas. Sabihin mo sa kanya, hindi siya maaaring ang kininig, Kamlon. Sinong hinahanap mo?
para kay Consul Camlon. May meeting po bukas. O sige, hamon bibigay ko sa kanya bukas. Salamat. O pati mapasok. Nas, tuloy kayo. Assalamu alaikum. Alaikum wasalam. Sandali lang ha, may kausap pa. Si Camlon, nasaan? Wala eh. May pinuntahan. Sa lahing-lahing. Akala ko ba may sakit siya? Ah, oo, kanina yun. Pero, gumaling na siya eh. Napagaling na siyang albularyo pinagdalan ko sa kanya kanina. Niloloko niya yata ako. Hindi. Ba't ka naman namin lolokohin? Ang sabihin mo, talagang magaling lang yung albularyo pinagdalan ko sa kanya. Si Apo Gidang. Totoo yun? Totoo. Maniwala ka. Teka muna nga. Bakit ba si Camlon ang pag-uusapan natin? Bakit? Anong dapat nating pag-usapang iba? Bakit? Hindi mo pa ba alam? Ang alin? Na umiibig ako sa'yo ng tapat at dalisay. Ah, ganun ha? Nasul, hindi ko akalain na isa ka palang bastos! Babal! Nas, sandali. Sandali lang, ha? Ang tapang pala ni Fatima, no? Oo nga eh. Parang tigre. Bakit mo naman dinigahan? Sinusubukan ko lang naman eh. Siya nga pala, Nasul. May matandang babae gusto magreklamo. Gusto ipaalam kay Consul Camlon. Saan? Ayan, no? Ano ba yun? Kasi ho, gusto kong magreklamo kay Consul Camlon ba tungkol sa agrimisor ng aming kapitbahay. Ano bang nangyari? Kasi ho, nagpapasukat sila ng lupa. Eh, sobra man nakukuha sa amin. Sobra na yun. Hindi nga maaari yun. Kung maaari, tulungan nyo kami. Ngayon din. Pwede ba? Sobra na eh. Nas, andyan ba yung jeep natin? Nandyan. O paano ho? Diyan muna kayo ah. Hindi ako makahinga. Bakit? Humihigpit na sa baywang mo eh. Palagay ko may panganib tayong dadanan. Mabuti pa umiwi sa tayo. Dito, dito tayo dumaan. May bagong pakali ba? Wala naman. Kasi naramdaman ko biglang nagluwag itong sinturong ko eh. Baka kung may panganib, sumisikip. Palagay ko nga. Isa niya. Ba, ang galing pala niya na. Hey, ama. Ay na. Alam na ninyo kung anong gagawin ninyo. Oo. Oh. Dadaan na yan. Tayo na. Thank you.
lupang kamungatan! Kayo nang tumambang, kayo bang namatayan? At isipisipin nyo, mali ba yung jeep na tinambangan ninyo? Hey, Jong, may naisip akong paraan. Bakit hindi natin idemanda si Nasol? Sa anong dahilan? Eh, kitang-kita ko naman ang barilin niya si Ibrahim eh. Bakit ngayon mo lang naisip niya, Saheron? Maaari nga pala natin baliktarin ang mga pangyayari. Palabasin natin ang sinanasulan ng harang kung kaya napatay si Ibrahim. Tama ho, Jong. Dinadakip ka namin, Nasol. Bakit? Ano kasalanan ko? Kasalang patay. Bakit, Nasol? Sino pinatay mo? Ano? Wala naman ako pinapatay, ah! Kapag ka hindi ka sumama, mapipilitan kami patayin ka. Sumayo! Sige! Mga polis, huwag niyo kami pilitin lababas sa inyo. Si Nasol ay hindi mamamatay tao. Hindi kami makakapayag na kunin niyo. Wala kaming magagawa. Yan ang utos sa amin. Anong gulo yun? Nakikipag-away si Nasol sa mga pulis. Huwag! Bakit? Inuuli nila si Nasol. Anong dahilan? May dala kaming mandamian to the arresto. Nasol, napagbibintangan ka na ikay pumatay ng tao sa isang hold-up. Hindi ako yung hold-up. Kami ang hold-up. Wala kang magagawa. Ikaw ang nakadimanda rito. Kaya kailangan sumama ka sa kanila. Sasama ka sa kanila. Sige na. Akin ang barong mo. Ba't mo binigay? Wala naman daw siya kasalanan na. Ako ang bahala sa kanya. Ninalaw ko kaninang hapon si Nasol sa kanyang kulungan. Kamlon, may sapantaha ako na ito ang simula na magulong buhay ng mga ansa at imamel. At maaaring patayin nila si Nasol na walang dahilan at walang laban. Higit siya makapangyarihan sa pagkat siya ay mayor. Ngunit si Ala ay katulong mo. At nang agimat mo na yan sa katawan mo, masusupil ang masama, magtatagumpay ang magaling. Bukas na bukas, mahal kong ama. Kukunin ko si Nasol sa kukunin impyerno. Anak, huwag mong kalimutan, dumalangin kay Ala. Assalamualaikum. Alaikumussalam. Huwag mong papatayin ang makina. Nas, may iwan ka rito. Ah, magandang umaga, Konsehal. Magandang umaga, Hepe. Anong kailangan?
Epe, tila yata lampas na sa takmang oras ang ginagawa ninyong pambibinbin sa pinsang ko. Hindi pa naman yata suspendido ang writ of habeas corpus dito sa atin. Hindi nga. Ngunit may dahilan kaya sa patuloy na nakukulong sapagkat may demanda galing kay Jetmon si Siso. Demanda? Ibilis naman. Bakit? Sino ba nag-demand sa kanya? Hindi ko alam. Itanong mo kay Judge. Anong kaso niya? Murder. Paano yun? Sandali lang, Hepe. Babalik kami. Assalamualaikum. Alaykumussalam. Assalamualaikum. Alaykumussalam. Ano ba kung si El Camlon? Magandang umaga, Judge. Paano ba nangyari, Judge? Sinasulaan siya nagkaroon ng kasong murder, samantalang siya ang tinambangan. Ayon sa investigasyon, sinasulang siyang humarang at pumatay. Pero hindi totoo yan. Wala akong magagawa. Marami nagpapatunay at nagpapatotoo na siyang may kasalanan. And that offense is unbailable. Unbailable? Oo, unbailable. Kung sa palagay mo, Judge, sinasulay hindi maripyasaan, ikaw mismo ang maglalaban sa kanya sa kulungan. Ano ba ito? Ano ba ito? Aba, kung sila kamulon, baka nabibigla ka. Ano nabibigla? Kaya! Lasul, sa palagay ko, ito na ang una at huling kaso mo. Ha? Ano ibig mong sabihin? Ang ibig kong sabihin, sapagkat wala ka ng kasong susunod pa. Pagkat... Judge, utusan mo si Epe. Epe? Ha, Judge? Pakawalan mo siya. Ha? Oh, bakit ho? Pakawalan mo raw. Kayo bahala. Hepe, mali ang sinabi mo sa akin kanina. Bakit? Sa palagay ko, ikaw ang magiging huling kaso ko. Sige! Bago ba yan? Bitaw! Lasul, huwag! Tayo na! Sasama ka sa amin! Saan niyo ko dadalhin? Sementeryo! Maraming ba sinasabi, tayo na! Tara kayo dyan! Sakay! Tina! Baba, Judge. Hanggang dito na lamang tayo, Judge. Bakit mo ako dinala rito, Camlon? Anong gagawin niyo sa akin? Gusto lamang kita palalahanan. Na ano yun? Turan mo at gagawin ko, Camlon. Judge, hindi kita papatayin. Ang gusto ko lamang mangyari sa iyo ay lagi kang maging pare sa katarungan. Ha? Oo, Camlon. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Camlon, bakit di pa natin putulan ng dilayan? Patayin na lang, mabuti pa. Kapag hindi ka naging parehas, Judge, babalikan kita at papatayin. Gagawin ko lahat ang gusto mo, Camlon. Magiging parehas ako. Makakalis ka na. Sige na. Salamat.
Nasul, ikaw na ang bahala kung mabisi kay Matkena. Magkikita na lamang tayo sa magkasangang ilog. Kakalap lang kami ni Bus na mga taong makakasama natin. Kayo dalawa, samahan ninyo si Nasul, ha? Oo. Tayo na. Pablon! Bakit aking ama? Eh, kasama mo si Nasul. Paano mo nailabas yan? Sa para sumamparan, ama. Katulad ng inaasahan ninyo, walang katarungan para sa pamilya ng asa dito sa bayan ng Luok hanggat mayor si Mamel. Yan na nga, ikinatatakot ko. Paalam na, ama. Hindi na po ako magkatagal. Bahala na po si Nasul sa inyo. Paalam na, ina. Nasul, pilitin mo sila sa mama, ha? Sige. Nasul, eh, ano ibig sabihin ni Kamlo na ikaw nang bahala sa amin? Eh, masangsa. Sa nangyari kanina, napangalim na para sa inyo manatili pa rito. Sumama na kayo sa amin sa bundok. Dahil alam mo, ay maaaring magiganti si Mayor Imamel. Ah, ganun, ha? Hindi akong tatakot sa kanya. At hindi ko maring iwanan ang tahanan to na sinibulan ko. Ngunit mahigpit ko kayo pinagbiling sa akin ni Kamlon. At maaaring magalit siya sa akin kapag hindi ko kayo naisama. Sabihin mo na lang sa kanya na ayoko. Pero nangangarib ang buhay niyo rito. At maaaring pagkigantihan kayo. Bahala na si Ala. Kuya, ano ka gusto niyo? Hindi ko kayo mapipilit. Aalis na ho kami. Nasul, maaaring malayo pa ang babalikan mo. Lalalimin ka sa gabi. Magpabukas ka na. Maraming salamat ho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ligayo! Sila ba mga tao mo? Sila pa mga tao ko. Tayo na. Pag-iyan na pala si Kamlon. Tayo na. Assalamualaikum. Alaikumussalam. Assalamualaikum. Alaikumussalam. Mabuti nag-aabot kayo ni Popping. Abdullah, kinagagalak kong makasama kita. Ganun din ako. Bakit may kasama ka mga babae? Ah, ito ang aking asawa. Ito ang aking anak, si Saraha. Ayaw silang mayroon sa bahay. Sumama sila sa akin. Di bale. Tayo na. Anak! Narito na ho, merienda nyo. Kanina pa nga ako nagugutom eh. Ano ba yung dala mong pagkain? Ah, suman ho. Sandali lang. Assalamualaikum. Alaikumussalam. Dato pang kayan, hihingi po sana ako ng paintulog sa inyo na makausap ko sa Hajuria. Sige. Hajuria.
Bakit marami kang kasama? Yan ang dahilan kung bakit ako'y narito. Mamumundo kami. Sasama ka sa akin, Cookie, mahal mo. Ngunit paano si Ama? Anak, sundin mo ang tibok na iyong puso. Kung mahal mo siya, sumama ka. At huwag mo akong alalahanin. Nursa, sumama ko sandali. Ama, maaasahan ninyong hindi ko siya pababayaan. Hablan! Karim, nandiyan ka pala. Kablon, kapag nawala sa akin si Adjuria, mawawala na rin ang silbing mabuhay pa ako sa malupit na daigdig na ito. Unawain mo sana ang kalalagayan natin ngayon. Si Adjuria ay walang pagmamahal sa'yo. Hindi, Kablon. Ang pag-ibig na iniukol ko sa kanya, kailanman ay hindi magiging magino. Maging magino ko sana sa pagtanggap ng kapiguan. Hindi, Kamlon. Sapagkat ang pag-ibig na iniugol ko kay Hadjuria ay maramon. Sakim sa dilang sakim. Sapagkat ito'y tapat at wagas, handang pumatay. At magpagamatay. Kamlon, nag-aamon siya. Alam kong magpipilit ka, Kamlon. Patayin mo muna ako. Hindi tayo magkaaway, Karim. Hindi kita gustong patayin. Magkaaway tayo sa puso. Hindi natin maaaring hatiin sa dalawa si Hadjuria. Sige, Kamlon. Mapalad ang mabubuhay sa atin. Wala kang laban sa akin, Karim. Huwag kang mayabang, Kamlon. Ama, tulungan mo siya. Hindi ba, Ari? Maginoo ang kanilang labanan. Kaya ni Kamlon yan. Nakita mo? Anak, ang may pamamana ko sa'yo, putikaan. Alam mo naman ang gumamit ito. Opo, Ama. Tanggapin mo. Salamat. Thank you.
Nasul, sila ba? Sina? Nasaan sila? Ba't hindi mo kasama rito? Hindi sila sumama. Ayaw nilang iwan ang kanilang bahay. Nasabi nila, doon na lang daw sila magpapalabok ng araw. Hindi mo ba ipinaliwanag sa kanila na maaaring silang pagbalingan ni Mayor kapag hindi tayo nakita? Ginawa ko na lahat ng paraan para sila mahimok. Pero mahigpit ang kanilang pagtanggi. Bus! Pero Kamlon, sobrang talaga pamimilit ko sa kanila. Pero talagang ayaw eh. Kilala mo naman siguro ugali ng ama mo. Sasama kayo sa akin. Babalik tayo ng bayan. Ngayon na ba, Kamlon? Oo. Tara. Mahal kong Kamlon, pagod ka tapo ang iyong katawan. Sa layo na ating nilakbay. Magpabukas ka na. Mamaya yung unang gabi na ating pag-ibig. Huwag mo kong ulilahin. Nagkita na naman tayo. Tila binubuksan mo naman ang nakatiklop nating alitan. Bakit mo nasabi yun? Nasaan si Kamlon? Hindi ko alam! Saeron, turuan mo nga itong huwag magsinungaling. Tanda! Magsasabi ka ba ng totoo o hindi? Nasaan si Kamlon? Sinabi ko sa inyo, hindi ko alam! Ayaw mo sabihin ko na ka, ha? Sige! Sige! Pakilapan yan! Sige! Tato ka matanda ka, ha? Palagay ko naman, matututo na yan.
Fatima! Fatima, bakit? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nandito? Si Mayor at ang mga tauhan niya, pinapatay si Ama at si Ina mo sa gulpi. Nasaan sila? Doon. Dina. Ama! Buhay pa siya, Ama. Boss, si Ina, kamusta? Buhay pa ba siya? Oo, buhay pa. Buhatin sila sa itaas at gagawa tayo ng papan. Dadali natin silang dalawa sa kuta. Sige na! Tara. Sobra namang ginawa nilang pambubugbog. Kaya maagay na. Halos kitla nila ng buhay. At kung naatraso kami ng dating, malamang hindi namin sila inabutan ng buhay. Kamlan, ano minabalak mo? Paghihiganti tayo. Mas mabuti yun. Ano? Wag! Uminom! Ah, yung tagay ko dyan. Ito. Marami pa tayo. Wag! Ito. Sharon! Nakatakas! Kabulan natin!
Huwag na. Yung mga iba. Patay na sila lahat. Tayo na. Tayo na. Jong, marami na ako sa inyong mga tauhan. Ang napapatay ni Kamlon. At pati ho ako'y kamuntik na rin. Saan kaya natin matatagpuan ngayon ang dupang na yon? Palay ko po. Nagbalik kang muli sa kabundukan. Kailangan makuha natin siya. Patay man na buhay. Ipunin niyo ating mga tauhan. At bukas na bukas, ay lalakad tayo. Si Jefe. Jong, siguro kaya wala rito si Jefe. Natatakot kay Kamlon. Natatakot kay Kamlon? Aba, kailangan palitan siya kagad. Jong, wag ho naman. Bigyan pa ho natin siya ng isang pagkakataon. Sabihin niyo kay Jefe. Yes, sir. Kapag hindi siya sumama bukas sa paghanap kay Kamlon, mapipilitan akong palitan siya. Laka na! Months. Buksan mo nga. Ina, luto na ba yan? Oo, anak, luto na. Pengi nga ho. Sandali lang. Kamlon? Ha? May nababasa ako. May masamang mangyayari bukas. Ano yun? May isang tao. Matanda na siya. Magsasama siya ng mga lalaking sandatahan. Pupunta sila rito bukas. Manggugulo raw. Aba, Kamlon, kailangan paghandaan natin yan. Maaaring sumigire mamay yan. Suroha? Yung suha ko. Andyan na. Eto, salamat. Aba, Julia, yan pagsusok mong yan, at pagkain mo ng maasin, ay nangangulungan naglilihi ka. Ganun ba yun? Oo, buntis ka na. Esul, paano mo nalaman yun? Ang kapitbahay natin babae. Siya nagsabi sa akin yan. Siya nga, ha? Tatay ka na. Oo nga, ano? Kamlon? Ha? Masamang pakiramdam ko eh. Magpapahinga na ako, ha? Sige. Yung sinasabi nga palang putikaan, huwag mo kalilimutan, ha? Delikado yon, sinasabi ko sa'yo. Siya nga pala. Hindi na muna ako matutulog sa silid natin. Doon na muna ako kalainan sa kabilang kubo. Bakit? Hinihintay ka ni Fatima. Pagbigyan mo naman siya. Tutal, magkakala ka na sa'kin. Siya naman. Sige, ha? Matutulog na ako.
Fatima, ako ba hinihintay mo? Oo, kanina pa. Kamlon, sana'y pagbigyan mo naman ako. Alam mo namang umiibig ako sa'yo, hindi ba? Abulin sila at alis akin! Ano nang nangyari doon? Oo. Ayun na. Nasul, ikaw na bahala sa tatlong yan. Oo. Thank you.
Laway mo! Wala! Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tumawag ako ng emergency meeting. Sapagkat alam ko, kailangan nating mapagtibay ang may nabakanting pwesto sa police department. Ngunit Mayor, nalig ko siya usap-usapan na wala raw ibig maging pulis. Kalukuhan niya sinasabi mo, Konsyel Samal. Maraming ambisyoso dito sa atin na papalit sa mga namatay. Tsaka, Mayor, ba't hindi pwede sa pagmasa ang ating hirap kay Kamlon? Tama yun, Mayor, dahil kayang-kaya ang ating pulisiya. Masyadong malakas ngayon ang kanyang pwersa. Kung ganoon, edi pumunta tayo lahat sa opisina ng Provincial Commander ng Constablaria. Oo, tama yun. Maganda yun, Mayor. Kung gayon, kumporme ba kayo sa mungkahin ni Konsyel Bandahala? Ahuha! Ahuha!
Kalabyan na! Tuktukot na mo! Dadaan, alambyara. Sakit-sakit eh! Eh, huwag ka na magalit, Kamlon. Eh, kasalanan mo naman yan eh. Gagaling din yan. Konting tiis. Babalik din sa dati ang braso mo. Sige, sige. Tama na! Hadjuria, bakit ganyan ang ugali niyan ngayon? Mainitin ang ulo? Hindi naman siya dating ganyan, ah. Apekto yun ang sugat niya. Dahil sa parang pinarurusahan siya ng kanyang anting-anting. Ina, tila yata ang malungkot si Kamlon ngayon. Bakit kaya? Gayong nanalo naman sila sa digmaan kahapon. Marahil ay dala ng kanya sugat. Punta mo siya anak at siya iyong halawin. Ah, sige. Salamu alaikum. Alaikum, salam. Bakit, Saroha? Nais ko lang makatulong sa iyong kalungkutan. Paano mo magagawa yun? Alam kong magaling maggamot ang ama mong si Haji Ansa. Bakit hindi ka magpagamot sa kanya? Siya nga pala si ama. Maraming salamat sa payo mo, Sarawa. Diyan ka na. Hoy, Nasol. Kumusta ang lagay ni Kamlon? Masama eh. Mait ang ulo. Bakit? Dahil sa tama niya. Bakit ba siya tinablan? Kasi pinakitirasan niya yung Rido, na may dugo na kalaban. Bawal yun, ah. Ayan na ang anak mo. Sinaramdam niya ang sugat niya sa kamay. Wala siyang ibang masisi kundi ang kanyang sarili. Mali ang kanyang ginawa. Ama. Ina. Paano ba itong sugat ko? Kapag kumikirot eh, para akong dinidemonyo. Sandali lang. Nasaan ba si Ina? Narin siya. Madali ka. Uli-uli, huwag kang magsusot sa iyong katawan na anumang bagay na may dugo ng kalaban. Mawawala ng bisa ang iyong anting-anting sa lugar na mabahira ng dugo. Paggaling ng braso mo, lalo kong pag-alabi ng aking paghihimaksik. AFP launches a series of raids on the Kamlon's territory, particularly in Kutabiting, Kapaya, Kanhamami, and Mantas. But the band resorts to ambuscades and unconventional warfare. Many soldiers were killed in these areas. Meanwhile, Hadjuria gives birth to a baby boy named Basaron. Congressman Omra Amil Bangsa collaborates with Defense Secretary Ramon Magsaysay to negotiate for a ceasefire. Kamlon explains his side to Secretary Magsaysay through a very young interpreter, Mus Izquierdo, who is now the incumbent governor of Sulu. When the truce is violated, President Elpidio Quirino sends General Marking Agustin, a war veteran and presidential troubleshooter. Nagpunta kami rito hindi upang makapag-away. Gusto lang naming makausap si Kamlon. Nas, tawagan si Mas Kamlon. Oo. Bakit? Ano yun? Nandiyan si General Marking. General Marking? Gusto ko daw makausap. Tayo na. Si Kamlon, saan pupunta yun? Pupuntahan daw po niya yung general na dumating. Gusto po siyang pasukuin.
Anong kailangan niyo, General? Pinaparito ako ni Presidente Grino upang ipagamot ang sugat mo. Paano niyo nalaman na may sugat ako sa braso? Sekreto na ng militar yan. Pinadadala ka ng presidente sa Malacanang upang makipag-usap sa iyo ng personal. Payag ka ba? Sasama ako sa inyo. Baka malun. Huwag kang pumayag na walang kapalit. Kailangan iwan nila yung mga sundalo. Pati na yung babae. Payag akong maiwan sila lahat. Baliban lang sa aking asawa at sa kanyang mga kasama. Payag ako. Sasama ako sa inyo. Camlon meets President Elpidio Quirino in Malacañang. He tells him that their rebellion is aggravated by the fact that their enemies in the locality continue masterminding frame-ups and fabricating issues that always make them scapegoats. After the treatment of Camlon's wound on the left hand, General Agustin accompanies him back home to Jolo. Anong mangyayari? Tulad din ng dati, masaya. Ay, salamat kay Ala. Abot. Araw-araw, gantong oras. Yes, Julia, nagpuputikaan. Mabuti naman yun eh. Dahil nakakatotoo naman lahat ang hula niya sa atin. At nakakatulong pa. Ako man, sinubukan kong mag-aral niya. Kaya lang hindi ako natuto eh. O, dalayan na niyo ang pagkitintig. Baka abutin kayo ng hula. O, sige. O, oh, ikaw dyan. O. Oh. Maligaya na pala ang buhay nila ngayon. Kung sila'y nakaligtas sa amin ni Mayor noon, sa iniisip ko ngayon, hindi na sila makaliligtas. Makagaganti rin ako sa kanila. Ano iniisip mo, Sir Rod? Simple lang. Mawa na po kayo sa amin! Yung atin ka po buhay! Magpulit ako! Sabihin ka kayo! Sige! Huwag niyong kalilimutan! Ito yung utos namin ni Camlon! Tandaan niyo, ang ginagawa namin ito ay utos sa amin ni Camlon. Tayo na. Oh, bakit? May masamang babala. Ano yun? May mga militar na pupunta dito. Hulin na si Camlon. Baka may masama mangyari. Kung ganun, kailangan ibalita natin yan kay Camlon. Ay na. Bukas lang, tapos na to. Nagawa rin lang tayo. Bakit hindi pa yung malaki?
Tama ka. Kung nakagawa tayo ng maliit, mas madaling gawa ng malaki na ating magagamit sa ating gipit na kalagayan. Kamlon, bakit? Mus, may masamang babala. Kailangan magtanong tayo kay Julia. Tayo na. Julia, may masamang babala sa akin. May nabasa nga ako sa aking putikaan. Ano yun? Marami daw sundalong pupunta rito. Dadaktin ka, pati ng mga kalalakihan. Kamlon, anong gagawin natin? Saan tayo pupunta? Mabumundok tayo. Mus, tawagan mo mga tao. Iwanan mo lamang ang mga matatanda at mga bata. Oo, Kamlon. Saan ka pupunta? Susundin ko lamang si Amatsina. Mus, mauna na kayo susunod ako. Eh, saan tayo magkikita? O nga pala, no. Magkikita tayo sa kwebo ng bundok ng likubong. Sige na, ha? Ay, si Basaron. Alis tayo ngayon. Ipanik mo si Basaron. Mga kasama! Mga kasama! Parito kayo lahat! Lahat kayo! Parito kayo! Dali niyo! Dali! Dali niyo! Dali! Mga kasama, may masamang pabala sa atin. Lahat tayo mamumuntok mali. May iwan ang mga matatanda at maliliit na bata. Dali lahat ang gamit. Armas at bala. Sige, kilis na! Dali niyo! Sige, kilis na kayo! Sige na! Ansa? Oh, ba't di ka pa kumikilos dyan? May isinisigaw si Muslon. Babalik na daw tayo sa bundok. Hindi tayo sasama sa kanila. Magpapaiwan tayo dito. Ano? Paing, narinig mo sinabi ko. Baka hindi pumayag si Kamlon na hindi tayo kasama. Ang kagustuhan ko ang siyang masusunod. Ama, ina, tayo na. Ayaw sumama ng ama mo. Bakit, ama? Ligtas na ako rito. Wala na akong kalaban. Patay na si Abdul Amamir. At ang militar naman ay hindi ko kaaway. Kayo po masusunod, ama. Ama, ina, paalam na po. Nakita dyan? Dyan! Dyan! Paano ito sa Iron? Wala yata yung impormasyon na binigay mo sa amin. Wala rito si Kamlon. At wala ni isang tao makita rito sa village. Eh, pasisira kay Sir. Siguro eh, natulugan nila na papunta tayo rito. Kaya nagsiali sila. Pero wag mo kayong mag-alala. Pamamatsyagan ko sa mga tao ako kung saan sila napunta. Alright then, let's go! Thank you.
gentlemen, I call this conference with utmost urgency to inform you that there is a directive from President Magsaysay to exert all our efforts to get Camlon, dead or alive. Intensive military effort is futile due to many obstacles. Rugged terrain, swampy underbrush, secret caves, booby traps, and rebels' familiarity of the area. AFB is forced to use napalm bombs. Tayong problema kay Camlon. Military na ang hahanap sa kanya. At doon na siya mapapatay. Kapag nakaganon, wala na tayong makakalaban sa loob. At ako na mismo ang maghahari doon. Camlon! Lakas naman ang loob mo. Nakpunta ka dito na nag-iisa? Mabuti nga, siya na mismo nagpunta rito. Hindi na mahirapan ng militar para sa pagharap sa kanya. Papatayin ka namin ngayon parang taga. Ang Chris, beto ko. Baka napatayin yung dalawa. Siron, winasak mo na naman ang buhay ko. Pati ng aking mga kasamahan. Talagang gulo ang hanap mo. Talagang gulo ang hinahanap ko. Habang hindi nabubura ang peklat na ito, hanggat ito'y nasa sa liig ko, ay hindi kita malilimutan!
Si Kamlon! Bakit kukunti kayo? Maraming namang namatay sa kasamahan natin dahil sa bombang Lason. At kung hindi kami nakapagdago sa kuweba, baka pati kami lahat namatay. Wala tayong laban. Mga artla lang ginamit nila sa atin. Umi mo na kayo ni Pastor Rosa at Mamundato. Abdul, samahan mo siya, Juria. Opo. Nas, pumunta ka kay Masali. Pagpahanda ka ng dalawang pumboats. Habang kami nangangalap muna ng tao. Sige na. Oo, Kamlon. Nasul, pupunta muna ako ng Pitogo. Ikaw muna ang bahala sa mga tawahan natin. Huwag mong pababayaan si Fatima. Kamlon, mag-iingat ka. Kamlon, mag-iingat ka sana. Tandaan mo, iniibig kita. Huwag mo sanang pababayaan ang sarili mo para sa akin. Sige na. Lakad na. Ama! Ama! Abdul? Ano po yon? Maraming salamat sa inyo. Pakisabi niyo nga pala kay Kamlon na nakarating kami ng malulunghati. Opo, makakarating po. Sabihin niyo nga pala na mag-iingat siya. Opo, makakarating po. Alis na po kami. Ama! Ama! O, ana! Tuloy, tuloy! Tuloy kayo! Kamusta ang buhay niyo ron? Mabuti ko! Kamusta si Basiron? Nakuha, laki na lang po. Hajuria! Hindi na pinakilala. Basta Ron, ang laki-laki mo na. Oh, bakit siguran bigla kayo napauwi? Kasi napakirap ng buhay namin sa bundok. Walang tigil ang putukan. Masyado mahigpit ang labanan. Marami lang namatay sa taon ni Kamlon. Panay na panay ang atake ng mga sundalo at pagbagsak ng bomba. Baka ho sakaling mahimok namin sumuko si Kamlon. Kaya kung maaari lang mo sanay, itigil niyo muna ang pag-atake sa kanila. Sa ngayon, hindi ko sila mapipigilan. Kailangan ng desisyon ng Secretary of National Defense para mangyari ang kahilingan mo. Bakit wala pa si Kamlon? Mataas na ang araw, baka hindi darating yon. Hindi! Darating yon! O, andyan na, o. Ayan na. Assalamualaikum. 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 Kamlon, nakahanda ng sasakyan natin, pati pagkain. Mabuti. Tayo na.
Tumigil kayo! Balik kayo, ha? Sabihin mo kay Masali. Nanapala ba kami, ha? Oo! Sige na, takbo! Gentlemen, our main task is to destroy Camblon's lair. So Alpha Company will lead the main attack. Bravo Company will lead the supporting attack. And Charlie Company will act as the reserve. Any questions, gentlemen? Number one ready, fire! Number two, fire! Thank you.
kalimutan ako. Halika na! Hindi maaari mag- Pagkiyam na yun! Si Fatima. Kamlon, naubos siya sa tama ng kanyon. Diyan o. Papasuko si Kamlon sa pamamagitan ng lakas militar. Kilala ko ang katigasan ng kanyang loob. Paanong para? Ngunit kung gagamitin natin ang kanyang pamilya, baka magbago pa ang kanyang isip. Thank you.
Nakita mo na ba ito? Taxi collector si Nusa. Pati pamilya ko yung pinagkanalo niya. Begang timpala na pala para sa akin. O ano ngayon? Gusto ko sana. Sumuko na tayo. Sumuko? Ngayon pang napatayin lang si Fatima. Tasul, ikaw ba'y nasisilaw sa laki ng gantimpala para sa ulo ko? O naduduwat ka? Kilala mo ko, Kamlon. Hindi ako duwag. Masakit ko magsalita. Hinahamak mo ako! Umaas na kang lalaban. Takot ka rito? Bibigyan kita ng sulam para sa laban. Nas? Itigil niyan! May bisitang dumarating! Kamlon? Ano ko sadya niyo? Ako si Karima. Napunta kami rito para kayo alukin sumuko. Kamlon, upang maiwasan ang pagbubuwis ng maraming buhay. Kamlon, makikisa na ako sa kanila. Sumuko ka na. Para sa ikabubuti ng lahat. Ako rin, Kamlon. Makikiusap rin ako sa iyo. Sumuko ka na. Hanga ako sa katapangan ninyo mga babae. Sino nag-utos sa inyo na maglakas loob kayo pumunta rito para alukin lamang ako sumuko? Ma'am Kamlon, kami ho ay naglilingkod sa opisina ni Presidente Magsaysay. At may pahintulot ho kami ng commander ng task force na makapagkita sa inyo. Susuko ako, pati ng aking mga tauhan. Pero may mga kondisyon. Una, lalayas dito ang militar. Pangalawa, bibigyan kami lahat ng amnistya. Pangatlo, kailangan matiya ko muna na malaya at nasa mabuting kalagayan ng aking pamilya bago ko sumuko. Hayaan niyo, Mang Kamlon. Sasabihin ko sa kinaukulan ang inyong mga kahilingan. Salamat, ho. President Magsaysay accedes to the terms and conditions laid down by Mas Kamlon. We are going to have a military pullout. Send the orders immediately. That's all. After the military pullout, loko ang tuwa. Puro sundalo itong nakikita natin, ah. Wala si Edjure at si Basaron. Kung gano'n, hindi sila tumupad sa kasunduan. Tayo na. Baka magbibig pa rin na tayo. Sandali, Kamlon. May tumarating na truck.
Mrs. Camlon? Kenan, bakit wala pa si Camlon? Ah, wala pa. Hindi pa siya nalabas. Ba? Siya, Julia, yung chibasaon? Lina? Sandali lang, Camlon. Nagkibala isip ko eh. Bakit? Ayoko na sumuko. Ako man, Camlon. Ba? Ako rin. Paano ba ito? Ikaw, Nas. Sasama ako sa iyo, Camlon. Kahit sa impyerno. Teka. Bakit biglang-biglang pagbabago ng isipan ninyo? Hindi ba kayo na mismo ang naging mapilit sa akin para tayo sumuko? Camlon, naisip namin tatlo. Kung sakaling hindi tumupad ng pamahalaan sa inyo pinagkasunduan. At kami tatlo, ang muling magpapasikap sa Mindanao. At maraming bagong kamulon ang lilitaw upang papagalabin muli ang digmaan dito sa Mindanao. Ngunit kapag ka sila naman ang naging tapat, kami na mismo ang aakay sa katahimikan. Pinahanga ninyo ko sa sinabi ninyong yan. Sige, bumalik na kayo. Ngunit mamuhay kayo ng tahimik at marangal. Salamat, Alay. Alay ko mo, salam. Tayo na! Oh, si Camlon! Dumarating! Congratulations, Colonel. Thank you. Roger, man. Call headquarters. Headquarters, come in. Headquarters, come in. This is headquarters. Sir. Headquarters, this is Colonel Abdullah. Go ahead, sir, over. Inform President Magsaysay and all sectors. Camlon is already surrendering, over. Yes, sir. Calling all stations. Calling all stations. This is Tower Room. Camlon is going down the hill. He's surrendering. Out. Men, listen carefully. I have good news for you. Camlon has surrendered. Yeah! Upon Camlon's surrender, he had his day in court. He was sentenced for double life imprisonment and was confined at the National Penitentiary in Muntinlupa. Camlon failed to secure pardon from the previous presidents, but in 1968, he was finally granted absolute pardon by President Ferdinand E. Marcos during the latter's birthday. He gave his assurance to His Excellency that he would spend the rest of his life to do what he could for national integration, reconciliation, and stability of the Philippine Republic. To challenge the majesty of the law will always be futile.